Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming lechon belly na chicharon. Bago po yan dito sa Cebu mga ka-studio, ay nagbibenta po nito yung 4A's po. Ilalagay po namin yung link sa description po. Bali yung lechon belly na yung balat niya parang chicharon daw. Ayan. So, tingnan natin mga ka-studio kung crispy ba talaga to. Kasi first time din namin mag-order sa kanila. This video is sponsored and online collaboration with Miss Drops Backyard. Siya po isang professional na videographer po. Ang galing po niya mag-video. So, napaka-cinematic po ng mga output niya. Sa pagluluto, ganyan, sa pagmumukbang. Naku, ang ganda talaga. Ma-amaze kayo mga ka-studio. Yeah, please check out this short clip. Yun na po mga ka-studio. Puntahan po natin si Miss Drops Backyard po. I-like, subscribe, at paki-on na din po yung notification bell. Siya po isang Pinay po na nasa ibang bansa ngayon. Professional wedding videographer po. Kaya magaling talaga ang mag-video. At napakabait po ni Miss Drops po. Napakabait po niyan po. Sana po matulungan natin po. Yes po. Tsaka siya po yung isa sa kilala ko na talagang ang galing talaga ba. Mag-video ba. So siya, hinangaan talaga namin sila sa pagbibideo. Kaya minsan po, nag-a-ask po kami sa nila ng mga advices po about sa pagbideo para ma-improve po namin yung video editing tsaka yung paano mag-video talaga. Maraming salamat talaga kabayan, Miss Drops Backyard. Maraming salamat, ma'am. Thank you so much for this collaboration. So ayan mga ka-studio, bago tayo mag-start, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan tayo, kabayan. Kain tayo, kabayan. Kain po tayo. Maglalagay din kami ng link sa description at saka dito po sa gilid namin sa channel niya po para mapuntahan niyo po. Tsaka magkasunod po yung video namin 7 PM sa amin, sa kanya naman is 7:30 PM. Yeah. Kain na po tayo. Wow. Kung crispy nga mga. Maraming salamat po sa may-ari po ng binilhan namin ito kasi siya po mismo yung nag-deliver dito sa bahay namin. Opo. Wow. Sabi ang natin yan pa. Spicy po ito mga ka-studio. Iyan mo ha? Wow, ang init po mo. Tapos ang bango pa po. Sus, grabe ang bango. Mayroong madaming lemongrass. Yes. Wow. Yan. Yung mayari po nito ay isang chef ba. Kaya magaling magluto. Mayroon din silang binta na, ano yan mo? Lechon manok. Oh. Kain po tayo. Kain tayo mga ka-studio. Check natin kung crispy ba talaga sa kanila. Ang lutong, grabe. Wow. Tingnan nyo naman yung putok-putok mga ka-studio. Sarap no? Sarap po ng timpla nila. Galing na magluto. Gusto nyo po mag-order po, maglalagay kami ng link sa description. Puntahan nyo lang po yung mga malapit dito. Located sila sa Marigondon pa.
Yung may-ari talaga mismo yung pumunta dito, yung deliver. Kamot oh. Mm. Pipino pa. Oh, meron. Meron po. Maraming salamat talaga. Kabayan. Maraming salamat, kabayan. At shout out po pala kay Nanay Carol po. Hi Nay, kain po tayo. Very supportive yung nanay ni Miss Drops pang. Si Nanay Carol yung number 1 fan ni Miss Drop. Yes po. Itong dalawa po nakahalaga ng 2,400. Ang dami po lang. Ang laki po. Ang dami na makakain ito. Sarap po. Sarap po. Saka yung belly na ginamit nila mga studio, hindi masyadong mataba, no? Iba yung ibang belly, grabe yung taba. Yes, ito, madami yung kuha niya. Unod, laman. Laman, ito yun, no? Dapat ganitong klase pala talaga nakuan pang.
after this video po, puntahan po natin si Miss Drops Backyard po. Hindi kayo magsisi sa ganda ng mga video niya. Sobrang quality po talaga. Quality talaga. Tapos, kita mo talaga yung effort ba? Kasi grabe, hindi mga gawa ng 1 day yung mga video niya. Mga 3 to 5 days. Grabe po yung detail ba? Kaya pinaghirapan niya talaga, kaya sobrang ganda talaga. Meron dito kamatis. Matagal din mawala yung crispy niya pa. Parang may mga drummers na paparating pa. Please po, huwag po natin kalimutang puntahan si Miss Drops Backyard po. Maraming salamat. Sabi yung kastudyo, nabusog ako, dami kong nakain ba. Mahirap ubusin mga kastudyo. Ang laki po nito, ang dami. Itong nakuna namin, gagawin namin itong paksiw. Tapos ito, pwede ito na maibigay kasi hindi naman ito na kunan ba. Maraming salamat talaga Miss Drops Backyard for this online collaboration po. Maraming salamat kabayan. Limoncito juice. Sarap po. Shout out Hub Girls, GB Kabarkada TV, Perez Family, Leslie Sarmento, Lady May de los Santos at Godfrey Istardo from Mactan, Rebecca Rabanis from Tanhay City, Negros Oriental, Maribik Stackinger from Switzerland. Shout out po. Wala po kasi si Sax ngayon.
Pag sobrang mga solid po yung foods, sobrang mga fatty, hindi namin sinisali si Sans po. Pasensya na po kayo. Liana Castaneda from Montenegro. Ingat po lagi ma'am at sa pagbubuntis nyo po. God bless. Ingat po, ma'am. Ingat po ma'am. Jawan Orquesta from Tacloban. Maynard Valdez, Asay Channel from Riyadh. Mary Ann Bacani from Valenzuela City. Kimberly Paner. Grace Angerer. Shout out Jenny Liban at sa baby niya na 2 years old po. Hi po. Thanks for Shout out Marco Villanueva from Aguilar, Pangasinan. Hi Busing. Hi, Busing. Maraming salamat. Kevin Lance Lacanienta. Yan po. Yan na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. Hindi kayang ubusin po. Sobrang heavy po talaga ng lechon belly. Saka nakakaumay din po pag sobrang madami na po yung kain mo. Pero hindi po masayang to. Kakainin pa din namin buong pamilya to. Saka sa sobrang dami nito, mabibigyan pa pati yung mga kapitbahay. Maraming salamat po sa lahat ng nanood po. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye! Thanks for watching!